6:27 ang oras po natin, Idol, sa ating police report na aresto po ng Police Regional Office 1 ang dalawang most wanted person sa La Union at lalawigan po ng Pangasinan nito lamang pong araw ng Miyerkules. Ayon po sa PRO1, naaresto po ng kapulisan ng isang 24 anyos na lalaki na may kasong statutory rape at itinuturing na second most wanted person sa bayan po ng Rosario, La Union. Sa lalawigan po naman ng Pangasinan, naaresto po ang 36 anyos na lalaki na taga Ordaneta at itinuturing na 8th most wanted na provincial level dahil sa kasong rape din at lasciviousness conduct. Ang pagkakaaresto naman ng mga ito ay isa umanong pagpapatunay ng dedikasyon ng kapulisan para mapangalagaan ang seguridad ng publiko sa Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.